Hi guys! Sa video na ito ay magluluto tayo ng salt and pepper shrimp. First time kong mag-try ng recipe na ito and I really liked it. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng hipon. So, kailangan malinis yan of course. And then, pinapat-dry ko yan para hindi masyadong basa yung hipon. Then, all-purpose flour, luya, spring onions, sili, asin, freshly ground black pepper, lemon pepper, garlic powder, and cooking oil. Yun lang. So, sa lista ng mga ingredients, nasa description bar yan, down below, check nyo na. So, ang una natin gagawin ay i-combine natin ang flour, freshly ground black pepper, salt, at saka garlic powder. Then, i-coat natin dito ang mga hipon. Alright, so i-coat natin yan hanggang sa matapos tayo and then i-set aside natin. Then, kuha tayo ng pot, lagyan ng oil on medium heat. Once mainit na yung oil, lutuin natin ang shrimp. So, dapat in batches yan sa pagluto natin ng shrimp. In my case, 4 at a time kasi ayaw kong crowded siya kasi magko-curl up yung shrimp. At niluto ko ito 2 to 3 minutes on medium-high heat. So, once tapos na, ilagay lang natin yan or set aside on a clean plate and then repeat lang natin yung process ng pagpa-fry ng shrimp hanggang sa maubos lahat ng shrimp na meron tayo. Then, kuha tayo ng wok or pan, lagyan ng oil. Once mainit na, gisahin natin ang ginger muna for 2 to 3 minutes rin sa ginger. Then, add natin ng spring onions. This is on medium heat. Then, after that, ilagay natin ang sili. Sa sili naman, optional yan. So, kung gusto nyong mas maanghang, of course, dagdagan nyo. Then, time to add the fried shrimp. Then, season yan ng lemon pepper at saka yung freshly ground black pepper. Then, haluin lang natin ito. Again, this is on medium heat. Pero once marunong kayong mag-toss, pwede nyo i-toss. Tinatry ko siya. Hindi perfect, but it turned out good naman. So, yun na nga, pag katulad ko na hindi marunong mag-toss, pwede nyo gamitin spatula, haluin lang natin yan. Then, that's it. Napaka-simple pero masarap. Yung combination ng ginger at saka yung spring onions, nagdagdag talaga siya ng, ay nako, masarap na flavor. Alright, so thank you so much for watching!